Samantala, bagong atraksyon ngayong holiday season ang dinarayo sa Paway, Ilocos Norte. Tunghayan sa ulat ni Gab de Luna. Atraksyon ngayon ang garden na ito sa Paway, Ilocos Norte na punong-puno ng iba't ibang makukulay na bulaklak. Mamamangha sa ganda at maliwalas na kapaligiran. Ang mga turistang bumibisita, anlikuhan ng litrato. This place is very fantastic. Keep coming back here with my children and my apos kasi because of the beautiful place. Sasalubungin ka ng iba't ibang variety ng bougainvillea na nakalagay sa iba't ibang hugis at kulay ng mga paso. Napakaganda itong place na ito. We never expected na ganito siya kaganda. Tulad ng garden, makulay rin ang kwento kung saan ito nagumpisa matapos regaluhan ng may-ari ng garden na si Mike ang kanyang asawa ng 10 paso ng bougainvillea sa Mother's Day. Hanggang sa namulaklak ang regalong ito at pinalago ng kanyang misis. Niregaluhan ko lang si misis noon ng ng 10 pots. Wala siyang hilig. Tapos nung nakita niya, saan mo nakuha to, Dad? Hindi namin akalain na magiging ganito siya kasi ang alam lang namin noon because of pandemic, walang magawa. Yung nagtatanim-tanim lang. Isa ito sa pinapasyalan dito sa Ilocos Norte. Tinuturing nila itong hidden gem dahil iilan pa lang ang nakakatuklas sa lugar. Iba rin ang ganda nito kapag gabi dahil sa mga ilaw na nakapalibot sa garden. Tiyak na mai-inlove ka raw sa ambience nito. Kasama si Reynold Velasco, Gab de Luna, 1 North Central Luzon,